morning, everyone! Mga un. Mga it's still morning. Oh, we didn't eat pa. Lalabas kami kasi maghanap kami ng sakyanan para sa aming bagong auto. Ito na pang tatlo, pang apat na tong pang ikot namin, wala pa din. Pero window pa din siya. I'm enjoying the sun, guys. The sun is really nice. Okay lang mag-video kasi wala ko namang mga plate number ito eh. Akala ko may plate number. Like the sun, a lot of cars here. Hindi ko alam kung saan na kami ngayon. Pangatlong ano na to, shop. Kaya nga window shopping sa ano eh. Window car shopping sa ano, auto. Kasi kailangan na na-change ni Papito ang auto niya. Kasi dito na kami sa Denmark, Germany nakatira. Yeah. Naantok ako eh sa kakano hanap ng auto eh. Kung make up pa to hanapin, bilis lang. Pagkain ang bilis lang. Naantok ako. Skuda. We're back. Kabihis at kakaligo lang namin at pupunta kami doon kila Jessica. At kila Grisel ay Kat Frank pala. Doon sila sa pinagkainan din namin kahapon. Doon na sila nagantay sa amin. Pero ewan nga namin kung kakain kami. Di pa pito kasi di pa naman kami masyadong gutom. Pero we'll see. Say hi to them. Hi to them. Mga un. Mga un. So yeah. Oh, lakad lang kami kasi malapit lang naman. 5 minutes or something, 8 minutes papunta doon. And dyan, doon na sila. So, see you! Grisel and ano, May and Jessica and Oliver. They are there na. And, yeah. Ay, kaya pala kanina guys, naglibot kami diba ng sasakyan. Naguluhan si Papito kasi ang daming sasakyan, diba? So, we'll see kung ano ang mapala ni Papito sa mga auto na tawag dito na in the window ba. At least may idea na siya ba or kami. So, siguro yeah, we'll see kung ano mabili namin. It's really nice here. It's really nice here. The sun is there. Tumatago yung araw eh. Malapit lang guys, mga 8 minutes siguro. Andiyan na kami. Straight lang dito. Straight dyan. Dyan. Harbor na dyan. Tapos dyan na kami. Sardinas ba yan? Ay, nag-video pala ako. Pero okay lang. Oliver!
papito na ano. Shopping. Tulog pa si Oliver. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Kaya tayo? Grisel, meet nyo na siya before, di ba? Gawa ako ng sushi. Look. Simpat. Paano yan, be? Paano gawin, be? Magsubok ka nga dun sa, ano, mangga. Wala kumingking. Di, yung ano na lang, sushi yung itim. I-try mo. Agi, akala ko alam mo na. Ah. Perfect! Kainin mo na! Wala pang sauce. Ta-da-dang, da-da-dang. Dang-dang. Oh, we're sushi. Yummers. Meron pa daw napagod. Oh. Ito. Enggak pa ay. Hihihi. Picturean nyo, be. Isend ko. Oo. Ta-da-da-da-da. Nalasing na ako. Hindi. Tipsy lang. Ay, okay na Når det først ba? begynder at tørre, så må det jo bare være stærkt. Så når det er med det træ, og det Nandok er ako unti ah. Pero ubos na niya. Hvis vi lige ganger ud, at der kommer i hvert fald 3 tons vand deroppe, ikke? Ah. Pwede naman yung kunin ko next time. Ay. Wala, mamaya maggawa ka pa. Hmm? Siguro mga next month na ata kung magawa ako. Men hvad med inde i væggene, det er vel også forstærket på en eller anden måde. Det er jo ikke bare det er op, det må jo være... Tipsy. Det er vel træpæl, de også oppe af der på en eller anden måde. Et andet stykke, og så det Saan si ano? Men alligevel, Wow. det er jo så hvor tynde, Saan si de ano? har knyttet det der tråd der, Crystal. som er bare en gang Ito sila. Baka maligaw. Sa sila. fin Ano gren. ba yan? Ang maling. Yeah. Ang gasang ko ito para mauwi. Men det er Hindi nga også hindi. største Balikan forhold, ko at yan det dito. betyder lidt. Altså, fordi man tror, Uwi na ba kayo din, Mark? Så ser man det, så er det ret. Sige na nga. Hindi na ako babalik dito. Joke lang. Jo, jo. Malimusta lang ako para may... Det er ikke så, Para makapunta sådan talaga er ako det jo, dito. for når jeg ser det, så tror jeg det er meget større, men når jeg så ser dem udenfor, så kan jeg godt se, det er Asawa ko talaga. Ito ikke ka. særlig stort. Te, ialis mo na yan. Chichiryan lang sa amin, te. Chill na. Oo, naumay na ako. Wait lang. Baka maubos ko yan. I feel... Si Grisel. Grizel. Tang ka na. Kasi pagkakain kami niyan, parang busog na super. At ito oh. Get this. And then, stop. Nå, I lader det se. Because if I eat this and it's so full na. Sarap. Ganda ng bahay ah. Bagwa tayo din. Tagay. Ay.
kasi wala ng ice. Ayan, oh. Kanina. Aha. Tapos ikaw, hindi pa nahulot yung Siyempre may bata. naubos yung ano mo. Isang wine mo, kanina pa yan. Ating kapatid yan, ha. Nej, det är så swimmingpool så. Wow. Wala na, piniga na. Wala na. Sarap ng chichiryo mo, oh. Bacon. Look, honey. Huh? Have 2 pools. Wow. They're more rich than us. We're They have going swimming to, pool. we're going to go there, laptop. We're going to go there. Gick hon tillbaka. But, Nakain na tong ano mong plato mo. Nakain pa ba si Maine to? Nakain na yung plato mo. Ikaw ba? Ayaw mo ewan na? ko, ayaw ko. Chichiryo na, parang mabuto na yung ano ko. Yung chunk ko. Salamat. Salamat. Salamat sa homemade. Homemade. Sana si Grisel, eh. See you next time. May. Yung chan mo, tingnan mo. Ay, hindi na pala kayo mag-meet, no? Pwede mag-meet. Kung may papers na, kung babalik sila dito kahit wala pang bukas. papers. Depende. Baka ano sila, maglaylo dun sa amin. Before kami lalabas. 'Di ba? We'll see. Tulog na. Good night. Mag-ano lang ako ng atas ni Oliver ha, mailito.